안녕하세요. Nakakali karon. Kakita ko bukog na Sana na. Hello, kumusta na Maria? Kumusta na mo mga bukog? Alam, doktor ya karon mo nag-astorya na ko bukog. Kumusta na ka bukog? Hoy, kumusta na ka? Kumusta ang ipon mo? Kumusta mo ang ipon? Gahiyan mo ang ipon, oy. Asa mong mata? Ano siya si bukog? Ano siya si bukog? Kau ba niya dito bisa? Hello bukog, kumusta na mo diri ah? Dugay na mo diri nagpuyo. Asa mo ko? Ano wala naman kay planet? Hoy bukog. Hoy bukog. Istorya ko naman ah. 안녕하세요. 여보세요. Sika pa rin mga bukog. Tano, mali at tinulo. Mag-asawa silang dua. Sila forever. Sighulat-hulat ang bukog na sila dua. Mga bukog na sila. Tanawa. Kumusta mo? Wala mo may tiil. Sudsulo na mo kamot na riyo. Halang kang bukog. Ganawang ulo na mo. 안녕하세요. Nalaki ang Joe. Panginaw. Hello, kamusta? Kamusta na uliya? Ako na si Bukog. Ako si Bukog. Hello, nasiyo. Kamusta ka nila? Kamusta mo? Ikaw, si pangalan mo. Anaseo. Hoy, pagtanaw sa kuha, sa pangalan mo niya. Ayaw, apri-apri ang ulo. Hoy, kumusta na ka? Kaya na sila na puyo niya. Tanawa yung lawas. Nasa osteoporosis. Apri ang ulo tiyo. Hoy, Pukog, istorya ako, Pukog, kaya wala pa doktor ka no. Basta na mo niya. Kaya mo, ano yung spinal cord niya? Wala siya guhipan ulit ko. Wala pa doktor ko. Hoy, Pukog, lingis ko, Pukog. Hoy, Pukog. 안녕하세요. 여보세요. 감사합니다. 구스타나 머리에 독하는 거나 부여래야? 독하는 거나 부여래야? Storya niya bukog kaya wala pa yung doktor. Wala ko, ito kaya naman na puyo niya. Hoy bukog, puti kay kagipon. May pambukog, puti gipon. Kita yellow, kita gipon. Hoy bukog, asa ka nag-toothbrush? Hoy bukog, kisa nagbutang sa mong ipon. Kisa nagbutang sa mong ipon, bukog. Lukay kayong doktor niya. Kasi nag-toothbrush mo. Patuloy na itong ipon ko. Kamusta mo? Kamsahamnida.